Lakad kanina tay? Demo ko pa tayo. Gano'n. Paano? Hindi naman demo. Yan, ganyan lang. Ngayon, kailan mo pa ba nararamdaman tayo yung ano mo, yung hindi mo paglakad ng maayos? Ayos na. Parang may laro. Parang nakasunod sa bakal. Ay, lagay. Matagal mo na bang matagal na ba yung paglakad mo na hindi maganda tay? Oo, dalawang taon. May gitnang 2 taon. 2 taon na pala nga sa kanitlatang yan. Tinanong ko nga pala kanina. 2 taon na siya pinapahirapan ng kaibigan niya. Ay ngayon tayo, yung lakad mo tayo ngayon? Ayos na. Ayos na. Sigurado ka tay? Oo. Ano sa pakiramdam mo ngayon tay? Okay na. Okay na, okay na. Okay, lumayas na Ayan kayo. tay. Ingat tatay. Taga-saan po kasi kayo tay? Taga-saan po kasi kayo? Sa Pedro. San Pedro, Minalin, Pampanga. O sige tay. Ingat po kayo tay. Ang sakit ni tatay, na-elemento siya, if dislocation, ipitugat sa tuhod niya. Kaso 2 years niya na ininda yun. Kahit wala naman siyang sakit na elemento, sa physical niya, totoo niya sakit, hips dislocation, ipitugat, tsaka sa tuhod niya. Nag-dislocate. Siyempre, alam niyo na po, 8 years old na siya. Tingnan niyo mukha, 8 years old. 8 years old. Yeah. 8-0. 8-0. Masaya na si tatay. Tatay, bye-bye tay. Alay mo. Yan. May hanap siyang Thank you po Lord.